Ano hugasan? Hugasan. Sanay naman yung dito na hindi na hugasan. Hugasan. Dapat mas punasan ha. Ito yun, kailangan dapat malinis. Lumaya ka lang sa akin eh. Malinis dapat. Huwag ka na magsalita, Teme. Tinago na yung bagong mo. May Tahimik ka din rin. magiling ka muna ng Na? rinse. Ilang views yan? Guys, isara. Dapat maisara daw ganito para hindi mamoy. Tapos balik sa lagayan. Bilisan mo. Tapos yan. Dapat sakto lang. Hindi aapaw. Kailangan panatilihin malinis ang gilid. Ito ang ginagamit para idiin. Kailangan hindi malakas ang diin ha, sakto lang. Nakita mo, ganito dapat ha. Okay. Ilang na ito sa akin din. Tapos, yan na, malinis yung lagi. At ito rin, malinis. Yan ang biniwal. Ito, kailangan nakalock. Kasi double siya, double shot. Kailangan dalawang ano yan. Tapos ito ha, yan o. Nakita mo na mga kaibigan? Ganyan yan o. Makinig kayo. Yun. Okay. Kailangan patapusin mo yung tulo. Randy. Ito na. Tapos na siya. Lagyan ng... Hindi na niya pinapalagyan ng kape. Okay, thank you na. Ito pa, wala pa. Ito. Kailangan tanggalin mo ito agad ha. Pag isang bite yan. Okay? Yan. Tapos... Talaga nilit. Welcome. Hindi na mag-focus. Salamat. Huwag kalimutan mag-pray.